So good day sa mga kapugad nating Popsicles dyan. Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic Series, no? So sa video na to, pag-uusapan natin ang attribute na madalas may lito ang ibang players dito, mga Popsi. Silipin natin ang character stats o attributes sa Dragon Nest M Classic. So bali ito yung second part ng video natin after nung usapang final damage na video. So, na-delay lang ang pag-upload nito mga papsi kasi nawala ng internet. Glow pa ka naman, no? So, marami kasi sa atin ang nagtataka, ano ba talaga ang ginagawa ng strength? Kailangan ko ba talaga ng agility? At paano ba ang critical chance at critical damage percentage? Paano ba ito gumagana? Saan ko ba ito makikita? Kaya isa-isahin natin yan ngayon para mas may idea kayo mga papsi. Pero bago ang lahat, pasok muna natin ang intro. At syempre, bago ang lahat, shout out, time out muna sa ating kapugad na si Armin sa Prosperous City, no? At shout out sa lahat ng mga taga Apex Guild dyan sa Prosperous City, mga papsi. Maraming salamat sa suporta nyo. Okay, so bago tayo magsimula o bago natin simulan mga papsi, disclaimer lang ulit mga kapugad ha. Lahat ng info na babanggitin ko dito ay base sa old version ng mga Dragon Nest M class, ay sa mga Dragon Nest na mga versions or ibang version pa tulad ng Classic, C, at binabangga-bangga ko lang sila mga papsi, yung mga values. At again, salamat sa Google Sheet ni Isyo, no, na may calculator na nagkaroon tayo ng resource about sa info na to. The rest of the information is binase ko lang sa lumang versions ng mga DNs, mga papsi. At mukha namang halos nagiging consistent naman yung mga values nila, mga papsi. Pero again, hindi ito 100% accurate para sabihin natin na parehas ito sa Dragon Nest M Classic ha. Pero di ko rin masasabi na malayo. Kung may difference man, baka unti lang mga paps. Again, wala akong makuhang official release notes about sa mga calculations. And if copy, ang DNMC sa Classic at ibang server mga papsi ay assume parehas lang ang stats allocation dito. Sa ngayon, wala pang official release o confirmation kung pareho ang mechanics o formulas ng stats ng Dragon Nest M Classic kasi may mga nakikita akong unting difference mga papsi. So treat this guide as a reference or general guide para lang may idea kayo kung paano gumagana ang stats traditionally sa mga Dragon Nest series, no? Dito sa video or sa guide na to. Again, hindi ako expert. Basic lang din ang fundamentals ang alam ko dito. Sana magbigay sa inyo ito ng idea at para makapagplano kayo ahead. So, sa may mga idea kung ano talaga ang stats allocation dito, mga papsi, pa-leave na lang ng comment. So, tara, simulan na natin. Okay, ang ika-cover ko lang dito mga papsi ay ang DPS related na mga attributes or stats, no? Hindi ko na i-mention yung mga defensives like mga tawag nito, para resistance, no? At iba, no? Pero ang siguro ang mame-mention ko lang dito is about sa critical resist, no? Kasi pag-usapan natin ang critical later. Okay? At yung mga wind suffix pagdating sa ating mga weapons at sa armors, no? Kasi iba ang epekto nun. Okay, so ang core lang natin na pag-usapan dito is strength, intelligence, agi, at yung mga anything related sa critical like critical chance, critical damage percentage, yung mga ganon. Okay, so unahin natin ang core stats na strength or STR or bear mga papsi, no? So strength or bear, usually para ito sa mga physical type na classes na melee, okay? Gaya ng warrior trees, barbarian, gladiator, destroyer, ayun, iba pang melee jobs, no? Cleric, no? Pasok din si cleric dito mga papsi. Ang STR or ang strength ay nagpapataas ng physical attack. At sa old formula ng Dragon Nest, again, sa old formula ng Dragon Nest at even sa Classic, no, based sa mga nakalap kong mga values, is ang 1 point ng strength is nagbibigay ng certain amount ng attack. Depende sa class mo. Hindi yan fix. So, hindi ibig sabihin na may 1 strength kang binigay sa warrior is nagbibigay ng 0.5 na attack. Pag nagbibigay ka ng 1 strength sa archer, nagbibigay din yan ng 0.5 na attack. Hindi. Kasi may specialization kasi tayong tinatawag. At mayroon talagang core stats na para sa isang class. Ipapakita ko ngayon sa inyo
dito in terms of strength mga papsi. So for example mga paps, no, kung warrior ka, so every 1 point of strength ay nagbibigay ng around 0.5 yan up to 1 physical attack ha. So range kasi yan mga papsi. So again, kasi depende yan sa level eh. So may mga increment yan per level din. So with that, hindi ako certain at wala akong data about dyan. So kung may 1,000 strength ka, that's around 500 to 1,000 na dagdag sa physical attack mo. Kaya yung physical attack mo is may min-max yan eh, yung minimum damage saka highest value nung inyong physical attack. Ito ang sheet na ginawa ko para makumpara yung per class, ang increase sa P attack nyo per point of strength na per class siya. So per class, iba-iba ang response niya sa attribute na strength mga papsi. So base dito sa chart na ito, dalawang class ang nangingibabaw sa strength na attribute. Mostly mga melee. At yun yung warrior class at cleric na mga classes, mga papsi. So by the way, is binase ko lang din tong sheet na to sa sheet ni Isyo mga papsi, no? At sa mga old forums din at mga player base na mga ganito din ba, mga medyo mabusisi din sa mga stats mga papsi. If this is 100% accurate, that I cannot tell mga papsi, no? So take this with a grain of salt at do your due diligence as well para i-check and let me know kung meron bang mas magandang computation dito. Dito lang naman is basic computation lang naman to mga papsi. So tara, move naman tayo sa agility. Okay, so pagdating naman kay agility mga papsi, ang agility naman ay mas ginagamit ng mga dexterity type or mga agility type na mga classes. Kahit sa ang mga games mga papsi, no, pag agility, dexterity, diyan na papasok ang mga archers, no, acrobats, no, tempest, windwalker, yung mga yon. Any classes na merong gumagamit ng range weapon. So, pag sinabi nating range weapon, mga papsi, syempre, labas dyan ang mga palakol, labas dyan ang mga espada, labas dyan ang mga kung anong pamalo, mga papsi. So, it's either uh, yung mga equipment ng mga academics at saka ng mga bowmasters, mga paps. So, ang AGI ay nagbibigay ng physical attack, critical chance, at evasion. No, ito ang core stats ng mga, so though ang evasion dito mga papsi is wala naman tayong evasion na stats no. Pero mostly is critical chance at physical attack at critical resist naman dito sa Dragon Nest. Ito ang core stats ng mga range type na DPS. Pag sinasabi kong range papsi, lilinawin ko lang ha. Base ito sa equip weapon, hindi sa type of skills. Merong mga skills na range pero considered ka pa rin na melee. Example, Moonlord. Si Moonlord is range ang skills, 'di ba? Pero melee siya na klase. Bakit? Sword kasi ang gamit niya. So dun siya nagbe-benefit if ever man no kung strength type siya, nasa strength. Pero since int kasi si Moonlord mga papsi, labas din siya sa usapan. Pero basta ganun niyo siya titingnan. Titingnan niyo ang weapon na naka-equip, hindi ang skills. Okay? So, dito papasok ang mga sorceress at mga academics at saka nung mga archers, mga papsi. So, ang usual na formula naman or ang old formula, hindi ko sinasabing para sa Dragon Nest M Classic, mga papsi, pero I think consistent naman siguro sila. Unless hindi, no? Ang 1 AGI is nagdadagdag yan ng around 0.4 up to 0.6 physical attack. Physical attack ang pinag-uusapan natin dito, Papsi. Wala pa tayo sa critical, ha? At may small chance din ito na mag-increase ng critical rate. Okay, so yung critical rate naman, sa ibang topic yan mamaya, mga Papsi. So maliban sa mga range P attack increase, mga Papsi, na binibigay ng agility, nagdadagdag din ito ng critical rating or sa stats na critical. Okay, so kung napapansin nyo mga Papsi, no, meron tayong tinatawag na critical na stats mga paps. So kung gusto mo, the higher the critical, the higher the chance o mas madalas at mas frequent ang mag-critical ang character mo. So ihiwalay ko ang usapang critical later mga paps after ng core stats mga paps. Pero ito ang AGI to crit value per point of agility naman. So papakita ko sa inyo mga papsi. So kung gusto mong mas madalas tumama ang critical hits mo, mas okay na mag-agility build ka mga papsi. Pero dapat range ang weapon mo. At syempre, Papsi, no, kung ibabase natin dito sa graph na to or sa mga tables na to, merong mga character or classes talaga na mas magi-greatly affected sa agility kung critical ang habol mo. Tapos sa agility mo siya kukunin. May mga classes naman na mas better na kukuha na lang sa fatal or critical na
na base stats, hindi sa agility kukuha, kundi sa ibang source ng critical, not sa core stats na agility, Papsi. Kasi kung titingnan mo dito, Papsi, si Saint and Inquisitor may pinakamataas na agility to crit. Now, to be honest, I don't know kung bakit. No, I think kasi hindi masyadong ma-agility si Inquisitor, meaning at ang Saint, meaning mababa ang kuha talaga nila sa agility, Papsi. Kaya ini-increasean nila ang conversion ng agi to crit. Ganun din ang ibang mga classes. Pero ang consistent lang dito sa class nila, Papsi, is ang Gladiator tsaka Moonlord, ang Adept tsaka Physician. Pagdating naman sa Shooting Star at Gear Master, I'm not sure well bakit ganyan ang conversion ng kanilang ano. Again, hindi naman siya official release kasi ng DNMC as well. And again, binase ko lang to sa lumang mga versions, mga paps. So, ayun. So, pa-confirm na lang kung talagang ganito siya, kung meron kayong ibang sources, mga papsi. Okay, ngayon pag-usapan naman natin ang third item natin, mga papsi, which is ang int or ang intelligence or also known as wisdom. So, ang int ay para sa mga magic type classes tulad ng sorceress, priest, saint, inquisitor, at iba pang gumagamit ng mga magic-based type of damage. Na malalaman mo kung magic type ka, mga papsi, kapag binabasa mo yung skill description mo. Nakalagay doon lahat ng mga skills mo is magic attack. So, ibig sabihin, magic type ka na class. Ngayon, int ang nagbibigay ng magic attack at magic defense din in addition, mga papsi. So, in old formula, halos similar lang siya sa ano, mga papsi, sa P attack at strength, pero mas pinapabura nito ang mga magic type ng mga classes. So, ang 1 point of intelligence can give 0.5 to magic attack up to 1 per magic attack. So, depende sa class scaling pa rin to, ha. So, kung Smasher or Saint ka, malaking tulong sa'yo or mas malaki ang benefit sa'yo ng M attack or int para sa overall output mo, mga papsi. At ito yung table para dyan, mga papsi. Okay, so looking at the table, mga papsi, malaki ang bigay ng or malaki ang scaling ng Moonlord in terms of int to magic attack. Ganon din sa artillery. And kung babalikan natin pagdating din sa agility kay artillery, papsi, malaki din ang scaling ni artillery, no, pagdating sa agility to crit, ha. Pero kapag si sniper ang mas mataas when it comes to agility to P attack naman, mga papsi. Ayun, so kung napapansin nyo, mga kapugad, no, kada core stats, iba-iba ang response per specialization. So, iba-iba talaga ang scaling. So, mas okay siguro na may idea tayo doon, no? Hindi naman na kailangan nating mag-deep dive talaga doon, no? Pero ito, pinapakita ko lang sa inyo para meron tayong siguro deeper understanding lang sa fundamentals talaga ng classes, no? Hindi mo naman kailangan talaga tong aralin, mga paps, pero okay na din na may idea tayo. So, iba-iba ang scaling ng damage, mapa-P attack man yan or M attack man yan, depende sa class na gamit mo. May mga stats talaga na mas efficient para sa specific class na gamit mo. At sana makapagbigay nga sa inyo ito ng ideya paano nyo didiskartehan ang focus stats nyo, mga papsi. So, usapang critical naman tayo, mga paps. Pag-usapan natin ang tatlong magkakaugnay na stats: critical, critical chance, tsaka critical damage percentage. So, i-define muna natin ang tatlong stats na to. So, number 1, ano ba si critical? Ito ay yung numeric value na nakikita nyo doon sa stats nyo, mga papsi, na usually nag-range yan ng 5,000 up to pataas, no? So, nakalagay yan critical. Nagdi-determine yan kung gaano kataas ang magiging chance mo to create a critical hit. Okay? So, hindi yan yung damage. Hindi yan yung damage, ha. So, di ko na ipapakita ang formula, Papsi, no? Kasi nakakalito. Pasimplihan na lang natin to. Ganito na lang natin siya tingnan, mga Papsi. Ang critical value mo sa stats na nakalagay dyan ngayon, tingnan mo yung character mo, may critical dyan, no? May katumbas yan na percentage din. Okay? Mas mataas ang value ng critical mo, mas mataas ang chance na lagi kang mag-critical. So, sa current level na cap, mga papsi, no, sa level 40, meron din tayong tinatawag na hard capping dyan. So, most servers ng Dragon Nest, no, or sa DNMC, di ko pa ma-confirm yan dito sa server natin, no. Pero regardless, ganito ang bracketing naman sa critical, mga papsi, no. Critical value na yan, mga papsi, is manggagaling yan syempre sa gears, potentials, sa mga heraldries nyo, at sa kung saan-saan pagaling, mga papsi. So, pwede din sa agility nyo syempre, mga paps, no. Ngayon, yan yung critical value nyo. Pero, paano ba natin malalaman yung critical chance? At gaano ka ba ka-frequent makakapag-critical base dyan sa critical value mo, mga papsi? Okay, so bago tayo magpatuloy, mga papsi, kaklaruhin ko itong mga terminologies kasi medyo nakakalito to. So, unahin natin ang term na gagamitin natin, critical rating or value. Yan yung critical rating.
yung 3508 na nakikita nyo dyan mga papsi. Iyan ang ibig kong sabihin. Ngayon, yung critical value or critical rating na yan mga papsi, meron niyang katumbas na critical chance na hindi nakadisplay dyan sa status na yan. Ibig sabihin, kahit mataas ang critical rating or critical value mo, pwedeng maging 0% pa rin yung critical chance mo. In short mga papsi, kahit sobrang taas ng critical mo, kahit sabihin natin 10,000 yung critical value o rating mo, no, hindi yan lalabas under critical chance as 90%. Hindi siya maglalabas na ganon. Kasi ang parang gusto ni Dragon Nest is kaya mong i-interpret yung critical value mo. Kung ang critical value mo is 10,000, ibig sabihin around nasa siguro 80ish plus ka na critical chance noon. Yung critical chance dyan na nakikita nyo sa stats na yan, ang tanging na-display lang dyan ay ang mga critical chance na stats na galing sa potential, heraldry, costume set, at mostly doon galing mga papsi. Kaya minsan makakakita ka dyan na may 5% na critical chance, 10%, 15%, pero wala kang makitang 90% or above 50% na critical chance. Kasi most ng critical chance na nalalagay dyan, Papsi, galing sa mga heralds. Papakita ko sa inyo ah. Okay, kung titingnan niyo yung critical, by the way, gagamitin ko tong stats ni Milk Fizz, no? So, kung nakita niyo yung critical ni Milk Fizz dito mga papsi, 7,931. So, approximately, gamit ng rating na yan, meron na dapat siyang critical chance. Around 50 to 55-ish na critical chance. Pero ang nakalagay dyan, 15% lang. So, bakit siya ganon? Yung critical chance na 15% na yan, Papsi, again, hindi yan kukuha doon sa critical rating or critical value nyo. Doon galing yan sa costume, heraldries, at sa iba pang sources, which is dito. So yan, napapansin yung Papsi, meron siyang costume set na may critical chance na 5%, may critical damage na rin na 10%, at heraldry na merong critical chance na 5%. So since 15% yung critical chance niya dito mga Papsi, sa potential actually yung iba, wala lang akong screenshot mga Papsi, or sa ibang source, pero hindi siya kinuha sa critical rating mismo. So ganun naglalaro ang mechanics ng critical chance, at tapos critical damage. So si critical damage is ganun din. Manggagaling din yan sa other sources tulad ng heraldries, potentials, mostly mga papsi. At sa tawag nito, yan, potential yung mga secret word sa mga potentials. Parang boss damage baga. Saka lang magre-reflect yung critical damage nyo dyan, papsi. Tulad yan, may 32.50 siya na percent na critical damage. Galing yan sa either heraldry, sa costume, at sa mga potentials, mga paps. So yun, sana naging malinaw yun, paps, no? Kahit medyo magulo ang usapan natin pagdating sa mga ganitong stats, at kung meron kayong idadagdag or i-correct, i-leave nyo lang dyan sa comment. At maraming salamat, no? Pwede nyo i-share to sa mga kasama nyo para magbigay ng ideya, no? Kung nalilito din sila. Kasi usually makikita mo lang talaga dyan sa critical chance mo, paps, is 0. No? At ayun lang mga paps. So again, ito kung hindi pa kayo naka-like, pa-like, subscribe, and share nyo tong video na to. And yun, again, ito si Papi Loves, no, ang F2P player na tambay sa Prairie Town. Farm hard mga paps, at kita tayo sa susunod na video mga paps.